Oh, ito. Thank you. Open, open. Okay. Open na daw, open. Isang ano ha? Nakikita natin, no? Yan sa kabila naman 'yan. Ay mga kaibigan, mukhang meron yatang nalaglag. Tanungin nga natin kung okay lang tong taong to. Natawag na ba to ng rescue? 911 o ano? Are you okay? All good, everything. You're all good? Yeah, it looked like it just happened. Yeah, about half an hour ago. Oh, okay, that's why I saw you, that's why I'm doing my freedom. I thought you need someone. So you already called someone? Yeah, tow truck's on it. You don't need 911? No, you're good? Good. Okay, thank okay. Alright, man, take it easy there, okay? Okay. Yeah. Mga kaibigan, Tucson Hyundai. Sumadsad siguro dito na hindi niya na-control. Pagkatapos ko lang brake check. Bago tayo tuluyan dumiretso, inisin ko muna itong aking mga salamin. The guy is okay naman. Para maliwanag lahat, kita natin lahat. Alright. And magandaan mga kaibigan. Ayan. Dito ko na nga lang muna. Yan. Tsaka dyan ka lang. Oh, yeah. Ayan mga kaibigan, no? Sabi naman nung taong nandun, yun. Nakakita nyo. Out of control yung sasakyan. Hindi na control. Tumawag na rin siya ng 911. Okay na yan. Ang kagandahan mga kaibigan, no? Kasi bukas na daw ang Coquihalla. Kasi yun yung naputol na tulay dyan sa may malapit sa Hope. Kaya naman hindi na tayo mag-detour sa 97. Kaya dire-diretso na tayo. Excited na nga rin akong makita kung paano nila ginawa yun eh. Mabilis din ang kanilang trabaho ah. Kaya naman, samahan nyo ako, tignan natin yung update ng Coquihalla. Kaya, ako magagawin. Tara na! Yes! Ayan mga kaibigan, nandito na tayo ngayon sa baba. Ayan, lulusong o angat naman tayo. Ayan o, para sa mga nakasunod sa atin, road information, 5 open, 97 C open. Dito tayo kumakanan para mag-route doon sa Princeton, sa mga nakasunod sa mga video vlog natin. Diyan tayo kumakanan nung Coquihalla doon sa malapit sa Hope ay yun nga, winasak ng trahedya. Ngayon, since bukas na, since nagawa na nila, hindi na natin kailangan mag-route doon sa Highway 97C kung saan napakahirap na daan yan. Right curve ahead.
doon sa may 5A. Hindi ko maintindihan guys itong Peterbilt, no, minsan. Para sa akin lang ha, a comparison lang sa ano, sa mga sa truck na ginagamit natin. Minsan ang Peterbilt nagba-vibrate eh. Na hindi ko maintindihan kung bakit nagba-vibrate. Meron pa yan pagkakataon na naka-automatic na ganyan. Tapos pag tumatakbo siya, paangat. Siyempre, nasa mababang gear siya, aangat siya. Ang mangyayari, siyempre, yung gap kasi niya pag nag-change gear, babagal. So, pupunta ulit sa baba. Tapos pag nakabelo, aangat, hindi maintindihan. Okay, so saan tayo? Okay, so di ba ako dapat sa ano? Di ba ako dapat dun yata ako sa kabila? Doon. Ay, meron datang daanan doon. Kasi na naano tuloy ako eh. Doon, may likuan pala doon. Okay, napasok ko ito. Kala ko kasi, ano, may pulis kasi doon guys eh. Actually, na ano ako, meron doon. Oh, ito. Thank you. Open. Okay. Open na daw, open. Dapat dito tayo sa kabila. First time ko kasi guys na ano eh, dumaan dito, kaya di ko tuloy ma-worry kung saan ako dapat. Kasi may nakabantay na pulisya dyan. Ah, angat na naman tayo. Itong problema rito sa lugar na to, mga kaibigan. Asa na ba ako? Oo nga, yung pinapaliwanag ko, no? Ang Peterbilt, just to comparison lang, ano, na siyempre nakadrive na rin naman ako ng ibang truck. Nasubukan ko na magdrive ng international. Nasubukan ko na rin magdrive ng manual na Peterbilt. Volvo, Kenworth, nasubukan ko na rin yan kasi doon sa kabilang kumpanya kung saan pinagalingan natin, ang unit nila doon is Volvo at Kenworth. Yan. At saka ang ating unit is Volvo. Ayun, ang minsan hindi ko maintindihan ng Peterbilt, no? Na nagba-vibrate siya, na hindi ko maintindihan, parang basta ito para sa akin lang ha, sa mga Peterbilt owner. Well, mayroon naman tayong kanya-kanyang experience based from the truck, no? Para sa akin lang, ang nangyayari dito minsan may vibration siya. Tapos minsan kung hindi mo siya i-manual kapag kapaangat, ang nangyayari, nagpapalit siya. Ayan, 8 ngayon, mamaya mag 9 din, 8, 9. Ang nangyayari na, parang lalo siyang nahihirapang umakyat. So ang gagawin mo pa, kailangan mo pang i-manual. Ayan, naka-manual na ganyan. Nakikita nyo kung naka-im na yan. Kung nakikita nyo yan, ayan, naka-im siya upang sa ganon hindi kumilos sa ano, sa gear, hindi siya lilipat. Unlike doon sa ibang mga na unit na nagamit ko, no, nakapag naka-automatic siya or naka-drive, no, tulad nito naka-drive lang siya kahit wala yung manual, pagpangat angat talaga kahit tumaas pa yung RPM niya. At pagkatapos noon eh, pag tumaas yung RPM niya, o siya na mismo ang magsiselect ng sarili ng gear kapag na-reach niya yung speed at saka yung RPM niya. Aangat na lang po sa yung gear niya. Patulad nito, meron siya yung vibration na hirap, hindi ko maintindihan. Well, kanya-kanya naman siguro ang pagkakadesign ng truck eh. Yan. Kaganina doon guys,
Nakita nyo, no? Palusong. Ngayon naman, paangat. Akala ko ako yung hinahabol nito. Ano naman kaya ang ikakaso niya sa akin kung sakali? Eh halos hindi na ako makaakyat dito. Patingin pa yun. Ay nako, pinakabamo na naman ako, mamang police. Wow. Pero siyempre wala rin naman tayong kaso na alam kasi halos din na makakyat si Peter. Ay mga kaibigan, mukhang dito na yata tayo sa may ano, sekwenta-sekwenta. Baka mahirap. Mahirap na, baka mamaya ay huliin tayo. Ito yata yung na-wash out eh. Slow vehicle, sabi naman. Ah, hindi. Ano lang to? Ah, hindi. Hindi dito. Isang parte lang yung ano, isang parte lang yung baga sa ano, dinaanan ng tubig ay ng tubig oh. Baga sa ano na nadaanan ng tubig kaya natanggal yung lupa sa ilalim siguro. Kaya natibag. Yan. Ayan guys, so yan yung isang ano ha. Nakikita natin no. Yan yung na wash out ng ano ha, ng dilubyo nung nakaraan. Oh, nakita natin yan guys ha. Kaya putol yan no. Tignan nyo yung ano yan. Putol. Yan. Ito lang isa yung inayos nila. Kaya naayos dalawa. Pero dalawa to. Dalawang naputol ito. Mamaya pagbalik natin, pagka maaga pa, makikita natin yan. Kasi mas malapitan. Yan. Yun ang naputol. Kaya itong side na to, ito na yung ano, inayos muna nila para kahit na salubungan, pwede. Maganda na to ha, kaysa pumunta sa 97. Yes! May pulis malamang dyan, nagbabantay. Slow down lang tayo, mahirap na. Ayun, mga may mga pulisya, pulisya tayo mga nandun. Mahirap na, mahirap ng madali. First time pa naman nating duman dito, matitikitan pa tayo agad-agad. Yun, dala-dalawa. Dala-dalawa ang police. Bigyan natin ng sign yung ano, yung kaanoan natin, kasalubungan natin. Kasi ano, mga kaibigan, yung police na yan, nagbabantay na yan. Sinabing 50, 50 lang tayo. Yes! Cops all over the place. Wow! Mahirap na. Baka madali tayo. Ayan na. Chika-chika lang yung mga police. Chika-chika lang. Kung boring ang trabaho siguro ng truck driver, mga kaibigan, no? Mas boring yung trabaho din ng pulis kapag ka nandyan sa sila sa ganyan. Naka ano? Naga
nakapara, nakapark na ganon at nagaantay ng mahuhuli pag-speeding. Well, at least hindi lang truck driver ang nahirapan o naboboring. Guys, at least nakita natin, meron tayong nakita. So pagbalik natin mamaya, makikita natin yun. Mas makikita ng malapitan. Ayan pa oh. Oh, ito talaga yung ano. Ayan guys ah. Yun sa kabila naman yan. Putol talaga oh. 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 So parang gumawa sila ng ano, yung parang ganunan na klase ng ano, baga tatawid sa kabila para ano. Kasi dun sa left side, putol. Kasi ito, dalawang linya na to, dalawang putol to eh. Gumawa lang talaga sila ng ano. Tinabunan siguro nila, hindi ewan ko paano, hindi natin masyado makita kasi ang daming mga ano guys, ang daming mga snow. Ayan. Pero ba tayong 206 kilometer? Pinalang natin dalawang kalating oras, meron pa akong 7 oras na driving. Tuloy-tiridyon na tayo para makabalik tayo agad. Yes! Lakay, Pinoy Tracker.